Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas. Ngayon naman ay ia-analyze natin ang last crucial round ng katatapos lang na Title Tuesday chess.com online blitz tournament, 3 minutes plus 1 second increment ang kanilang time control sa bakbakan nila World Number 1 Magnus Carlsen. ayan po sa mga naghahanap Eto na, nagparamdam na uli si Magnus kontra naman kay former World Blitz Champion Le Quang Liem ng Vietnam. Yan pong mga ratings na nakikita nyo ay online Blitz rating nila sa chess.com. Sa end part ng video, papakita ko sa inyo ang kanilang standing. At bago po tayo magsimula, maibalita ko muna sa inyo, bukas po ay nasa Osami City tayo dahil tayo ay naimbitahan sa First Governor Henry S. Ominal Chess 8-in-1 Team Festival na gaganapin po sa kanilang auditorium. Ayan, from November 10 to 12, 2023. Maraming salamat po pangunahin na sa ating minamahal na sponsor, Governor Ominal and sa atin pong masipag na direktor, Ray Orbistondo. Salamat po sa inyong pag-imbita. 8 in 1 ito, talagang festival. Ang ginawa ni Lekwang nag Knight F3, G6, E4, C5. Ayan, ang paboritong depensa ni Coach Nava. Ang Hyper Accelerated Dragon. Nag C3, pattern naman ng delayed alapin ang ginamit ni Lekwang. Nag D5. Capture, capture d4, bishop g7, kumapture sa c5, queen to queen, at hindi tinanggap ang queen to queen. Pinitas lang yung pawn. Dito kasi kung tatanggapin ang queen to queen, ang tanong dyan, papaano mababawi ang pawn sa c5? Medyo mahirap din bawiin yan. Pagka nakabishop e3, ang kunat bawiin yan. So dito, kinapture lang ang pawn. Bishop e3, yun nga lang ang drawback, eh, matetempohan ng development. Queen a5, nag knight bd2, knight f6 para makapagkasling na knight c4, talagang ayaw tantanan ang queen ni Magnus nag queen c7 knight d4 at maagang pagka novelty ito wala sa libro dahil sa mga nagdaang laban ang madalas ginagawa dito ay queen a4 check pangalawa yung bishop e2 para makapagkasling pangatlo, queen d2 Knight D4. Nilabas ni Lekwang ang bagong tira at nag A6 para walang Knight B5. Nag Queen F3, Knight BD7, Bishop E2, Castle, Castle at nag E5. Atake sa Knight, Knight B3, nag Rook B8 para ready to play B5 na at maka Bishop B7 with tempo development. Rook FD1, B5, Knight D6. Ayan, pumasok ang Knight. Para pamigil na rin sa paparating na Bishop B7, kakapturin lang yan. Nag Knight B6. Papunta naman sa C4 yan mamaya. Kinapture na ang Bishop para nasa kamay ng puti ngayon. Ang Bishop pair. Nag Knight A5. Ah, pupunta doon sa C6. Ang lalakas ng mga bitaw ni Lekwa nga. Ah. Nag E4. Pinutol kagad ni Magnus ang access na maka Knight C6 pa. Queen G3, nag Knight FD5 threat sa Bishop at nag Bishop D4 tinapatan ang Fianchetto. Rook E8 lang, suporta lang sa E4. Kinapture na at nag Rook D4. Ayan, para ready to battery. Ang lalakas ng mga bitaw ng mga tira nila. Knight F6, Rook AD1, nag Knight A4. Medyo kinulit muna ni Magnus sa B2. Rook B1 dinipensahan at nag Queen F5. Yan, medyo may pangkulit ding paparating. May E3 tapos discovered attack. Nag B3. Atake muna sa Knight. Ayan, dito medyo sumabog na mga kamachas. E3. Ito na nga. Sinabayan na ni Magnus Singh. Nag Bishop D3. Kaya hinayaan lang ni Lekwang na sige mag E3 ka. Kasi meron siyang natatanaw na Bishop D3 pangharang sa threat may atake pa sa queen at the same time. Pero, kinapture lang, takes, takes, king takes f2, at nag knight takes c3. At dito, kung mapapansin nyo po sa evaluation bar, biglang lamang si Magnus. <laughs> sa isang iglap, ano? nag -Rook c1 para may tempo attack sa knight. Pero, pa-capture ang pawn sa a2, talagang kinapture pa rin ni Magnus. Pag nag parang kulong yan na ah. nag nga pero dito, eto na. Nilabas na ni Magnus yung lalim ng baon niyang nakikita. Sige po, guess nyo. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita. Ayan eh, oh. kulong ang knight eh, Pero may baon-baon. b d 8 lang pala. Solve na problema. Kinapture-capture. Nakabitin pa nga pala ang bishop. Nakipagsabay na si Lekwang. Kasi kung iiwas ang bishop, may knight B4. Takas na rin naman yung knight. Kaya nakipagsabay na. At nag knight C6. Sabay na. Knight E4 check muna. King E2 nag rook D6 muna. At kumabcapture sa A6, nako ayun ng matindi. Knight C5, Rook B6 persado iwas, Knight takes B3. May ganya na pala. Threatening, syempre kitang-kita, Rook takes Knight sacrifice then Knight D4 makukuha. Kaya nagking E3 pero yun nga lang eh nakaiwas nga sa double na paparating, mayroon namang simpleng Knight A5 o nga pala nakapin ang knight. Okay? Kaya dito nagresign na. Wala na eh. Ito na lang pipiliin niya eh para medyo okay-okay pa eh. O kaya ito na lang eh one piece down din. Plus one point up pa ang black. Matinding binitawa ni Magnus no. Grabe ginamit ang paborito nating hyper accelerated dragon. <laughs> kaya talagang saludo tayo kay Magnus kahit anong gamitin na uh, depensa. Na the drive niya pa rin talaga ng maganda. Okay, ito ang kanilang standing. Sino ba ang nag-champion at nakatanggap ng 1,000 US Dollars? Walang iba kung hindi si Magnus Singh. Tied sila ni Super Grandmaster Jeffrey Xiong. Ayan, isa ring uh, matinik na taga-US. At Dimitri Andreykin, David Navarra. Ayan po ang pagkakasunod-sunod. Si Lekwang ay pang number 7. At ayan, sumali din pala sila Duda. Nandito ba si Wesley? wala si Wesley ano at silipin natin mayroon bang Pinoy na sumali dito na medyo naka-score ng maganda o tingnan natin sa bandila baka may makita tayo uh, Pil Pinoy, no Philippines wala akong makita ah. wala bang sumali Philippines o kasi pagka title Tuesday marami na pong sumasaling Pilipino dito eh pero wala akong makita Ayan. So, ganun pa man. Marami pong players na sumali dito. At laging nilalaho ng mga players. Okay. Uh, medyo nakatulog ako ng maaga kagabi. Hindi ko po nasalihan na ito. Dahil... Ikot kami ng ikot, naghahanap kami ng venue for the coming round rubin ng Kamachas this December. At uh, kumpirmado na po na si Miao Miao ay sasali po. No? Umokay na po yung mother niya. So inaayos lang namin yung final venue para sa pagdadausa ng kamatsas round robin na gaganapin dito sa Manila. Okay, maraming salamat po mga kamatsas. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.